Tanghali na nang dumating sa Kutkut Flyover sa Angeles City si Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Roger Mercado para inspeksyonin ang proyekto na nasa second phase pa lamang. Dito makikita na mga poste pa lamang ang mga nakatindig sa gitna ng kalsada. Ayon sa kalihim, ang serye ng pagbisita niya sa mga major infrastructure project ay upang i-assess kung ano ang mga proyekto na kailangang mapondohan para sa 2023 fiscal year. So we are now in the process of preparing our 2023 budget. May budget call na ngayon. So i-prioritize na namin kung ano mga programa na high impact project na makatulong, like for example to decongest traffic, makatulong sa ekonomiya ng lugar. Sa briefing ng DPWH Region 3 kay Secretary Mercado, nangangailangan pa ng 300 million pesos funds ang Kutkut Flyover para sa target na completion nito sa taong 2023. Kasama ring binanggit sa kanya ang kalagayan ng legal battle ng ahensya kaugnay ng pagputol ng mga puno na ngayon ay nasa Office of the Solicitor General na. Pero ayon kay Secretary Mercado, sakaling matalo sila sa kaso, may plan B naman ang Public Works para hindi tanggalin ang mga punong kahoy. Meron tayong plan B. Pero it needs the cooperation of our business establishment and our people. Kasi gawin nating parang another lane to compensate the lane occupied by the trees. So dito na. So hindi natin ma-disturb yung trees. Instead, we will have a widening dito sa bandang likod ng katabi ng trees. So, everybody happy. Sa hiwalay na panayam ng CLTV News sa DPWH District 3 Assistant District Engineer Arnold Ocampo, inaasahan raw ang bidding sa buwan ng Enero at sa Pebrero naman ang muling pagbukas ng konstruksyon. Ito'y base na rin umano sa nakuhang pondo na 100 million para sa Phase 3 o paglalagay ng superstructure o kalsada sa itaas. For this fiscal year po, mayroon tayo sa GAA, mayroon tayong 100 million. Ang composition po noon is magko-construct tayo ng mga capping and mga partial girders dun sa taas. Wala naman umanong galawan sa mga punong kahoy sa pagpapatuloy ng Phase 3 project, habang hindi naman anya sila magsasara ng kalsada sakaling umusad ang konstruksyon. So far po, para dun sa Phase 3 natin, which is yung 100 million sa 2022, hindi pa po apektado yung traffic natin kahit na hindi pa naaalis yung mga trees dun sa side. Kasi ang gagawin po natin is mostly yung nasa girder sa taas, so makakadaan pa rin yung mga sasakyan dito sa baba. Paolo G. Santos, CLTV News.